Hindi nga, ay ibon. Ay, ibon. Asan yung ibon? Asan? Ayan o. Ay, ayan yung mga ibon. Oo, hindi ko nakita, sayang. Why inside her barley? Ay, ayun ang No, maganda. ay, why is I have a bird? I also see like that. Yeah. that's why I tell that. Not scared. Maybe ever inside they will. No, maybe they in the tree. Maybe they living there. Yes. In the tree. Yeah, maybe living in the sea or then. Kagabi nga, akala ko hindi nga ibon, tapos tinignan ko talaga siya. Plain daddy. Ganda mo, Ate Grace. Wala, Ate Grace yun oh. Ayun oh, Ate Grace. Magandang ilayo ka. Oh, pare-paras lang naman eh. Ganda. Oo, ang ganda yun. Ay, ang cute. Wala na yung mga ibon. Siyempre, umalis na kasi nabulabog na sila. So, naman, ayun pa, may natitira kasi ang sarap ng tulog niya. Maganda yung tamak lang talaga sa. Bakit kaya hindi sila magkatabi? Oh, ganda. Ayun, oh, may design pala siya, oh, no, sa usok. Ayun ang maganda. Nung unang punta ko rin sa ganyan, may mga fireworks. Uy, maganda yung, nakita mo nung merong kinasal doon? Pa-H pa yung ano niya. Ay, oh, ang cute. Ay. Ang kaso, madali lang silang sumabog. Sa atin ang tagal, no? Hindi yung nung may kinasal na nakaraan, ang ganda. Ganda, oh. Pa-H pa ka mo. Madali silang maglaho. Oo. Hindi kagaya kagabi. Maganda yung mga ano kagabi. Parang magaganda kagabi, oh. Yun, oh. Yun ang Ay, ang maganda. cute, yung- oh. Oh, eh, nang matagal, oh. Oo nga, dapat ganun. Mm. Kahit hanggang bababa. Wala na. Wala na. Wala.